bes, it's me, Mokoh TV. Hi mga bes, it's me, Mokoh TV. And for today's video is... Today's video is tayo pupunta sa Lumang Gapan, kung saan sa may Gapan, Nueva Ecija City. Wow. So makikita natin na yung parang alam mo yung parang nasa Little Vigan ka. Ang ganda ng lugar, ang daming mga pailaw, ang daming makikita na iba't ibang uri ng ilaw, maraming pwedeng makainan, ang gandang pagpasyalan, ang gandang pagpicture-picturean. So mga best, huwag yung kakalimutan na mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga bago kong video. So yun na nga, parang ako'y pumapayat ka. So, yun, tayo pupunta na ngayon sa Nueva Ecija, kung saan sa may Gapan City. So, tara na mga best. Tara na tayo.